What's up guys? Nandito tayo ngayon sa Valenzuela at nandito tayo kay Kuya Bob's Pares to Go, no? Kasi marami nagre-request sa akin na puntahan ko daw to. Kaya syempre hindi natin papalagpasin kasi balita ko nga masarap din talaga yung kanilang pares dito. At ang malupit dyan, anli taba pa. Let's go! Buti na lang, konti lang yung tao kasi balita ko nga sobrang dami rin ng tao nagpupunta dito, no? At ngayon makakapag-shoot tayo ng matino at makakagalaw tayo ng ano kasi hindi na natin kailangan din pumila dahil hindi ganun karami yung tao. May isang yung pag-129 kasi nag-free siya tapos Paris Nani. Hindi ko balot yun. Yung pa yun. Galing sa akin. Ayan na yung taba, oh. Grabe. So guys, ito yung menu nila. Ayan. So as low as 25 pesos, may mabibili ka na dito. 'Di ba? 25 pesos lang. Tapos, meron pinakamahal nila dito 149. So orderin natin 'yan, pinakamura, tsaka pinakamahal. Tapos orderin na natin siguro yung ano, pares rice 60 pesos lang para panggitna lang. Pine-prepare nila ngayon guys yung tig 60 pesos na pares. Ayan. Bossing, ganyan ba talaga karami pag normal na order? Baka sabihin kasi ng viewers dahil maraming ay naka-video kaya madami. Ganyan talaga yan ha? Ganyan talaga ha? Dami ng taba. Yun eh. Yan, yung pares with rice. Ayan, ito yung rice, oh. Ayan. So guys, ito yung pares bulalo na tinatawag nila. Presyo niyan, 120 pesos. Ayan, oh, kita nyo. Ayan, yung pares bulalo. 120 yan. Ito naman yung kanilang tinatawag na special pares. May chicharon. Anli taba. Ayan.
At marami ring laman. Ayan. Bulalukot-kutin. Ang price nito, 149 pesos. Ayan. Ganyan karami. Tapos may kasama ng kanin. Ayan. Ito naman yung pinakamura nila. Ang tawag dyan, Mami. 25 pesos lang yan. Sobrang mura. Diba? Puno na rin yung laman niya, guys. Ito na, guys. Kakainin na natin itong Kuya Bob's Anli Taba Pares, no? Medyo malanga. Order tayo. 3 dish yung in-order natin. In-order natin yung pinakamura. In-order din natin yung pinakamahal nila. At in-order din natin yung gitna lang yung presyo. So, yung pinakamura nila, ito, which is ito yung Mami lang. Mami Pares to. May Anli Taba din siya. So, ang price nito is 25 pesos. O, diba? 25 pesos lang. Sobrang mura nun. Okay? Tapos yung next natin, ito naman yung kanilang pares na with rice. So, yung regular lang, 60 pesos lang yan. And then, itong pinakamalaki dito, itong nasa gitna, may chicharon pa. Ito, yun, no, chicharon, no? Ito naman, 149 pesos. Okay? So, itong chicharon na to, kaya medyo sagi ng konti, idinip ito dun sa sauce ng pares. Hindi na siya ganun ka-crispy, no? Pero, malasa. Makunat na siya, pero lasang-lasa mo pa rin yung yung lasa ng pares sila. So, simulan muna natin dito. Yan, yung noodles, alay, mainit. Ito yung Mami, no? Ayan, no? Marataba yung noodles nila. Tapos, ayun nga, may mga laman din. Ayan, makikita nyo, may laman. Tapos, yung kanilang pinagmamalaking Anli Taba dito. Tikman natin kung ano lasa. Igupin muna natin yung sabaw. Pwede. May laban to. Pwede, parang nakaka-addict nga yung sabaw habang tumatagal Pagatlong higop na, parang gusto ko pa. Baka sabihin nyo na naman, lahat na lang masarap. Anong gagagawa ko kung talagang masarap para sa akin, di ba? Ang pagkain naman kasi, kanya-kanyang opinion yan, guys. So, yung masarap sa akin, maaaring hindi masarap sa inyo. Yung masarap sa inyo, maaaring hindi rin masarap sa akin, di ba? Para sa akin, ito, initial dun sa sabaw pa lang, pwede na. Sarap na. Yung noodles niya talaga mataba at lasang-lasa mo, no? Panalo yung noodles. Lagyan natin ng may laman. Ito yung laman, no? Yung laman niya, malambot. Mga ilang oras pinakuluan to. Actually, guys, ang gusto ko talagang orderin, yung kanilang, yung crispy pares. Yun yung may bagnet na pares. Kaso, nilalaga pa lang daw, dahil naka-sold out sila. Nilalaga pa lang daw yung bagnet, kaya wala na akong ma-order ngayon. Dito naman tayo sa pares. Ito yung regular pares lang nila. So, itong regular pares, sabi ko nga, 60 pesos lang to. So, yung pares pala nila, ito yung pares na malapot, no? Hindi siya yung pares na street side pares. Hindi siya yung street side pares. Ito yung may pagka pares yung tiro yung dating. Yung malapot-lapot. Marami rin yung laman, in fairness. And tinanong ko si Kuya kanina, baka mamaya kasi mayroon na naman mag-comment dyan sa inyo na dahil naka-video, kaya marami. Kaya sabi niya, ganito daw talaga yung serving nila. Maniniwala ako kay Kuya, di ba? Sige, mana natin to kung masarap ba. Kasi ganito yung style ng pares na gusto ko talaga. Mas gusto ko yung style ng original na na pares na manamis-namis ng konti. Pwede. Ganito yung pares na na gusto ko yung manamis-namis.
Solid din. Hindi siya maalat. Tapos, manamis-namis na konti. Pero hindi naman siya yung sobrang tamis. Sa halagang 50 pesos, pwede na. Napadami ako ng kanin ah. Meron pa tayo, ito yung special nila. Ito naman yung special nila. Kung nakikita nyo ngayon, meron siyang mga chicharon. Pero yung chicharon, sagi na. Ayan o, dahil na nababad na eh. So, hindi ko na muna to, nababad na kasi sa pares. Kailangan to, siyempre hindi ko kagad nakain eh. Yung chicharon yung nagdadagdag ng alat, pero hindi na natin kainin niya kasi sagi. Hindi natin nakain kagad eh. Kain yung laman. Ito yung special nila. Merong bulalo kutkutin. Ayan o. Ito yung bulalo kutkutin o. Ayan o. Para kasi ito yung mga parte ng mga steak eh o. Diba yung mga local na steak? Siyempre titikman din natin to. Dalawa lang. I'm sure pares lang lasa nito dun sa isang pares. Pero iba lang yung mga karne na nakahalo. Sarap. Tinikman ko siya guys nang walang kahit anong halo ah. Walang condiments. Sa akin, pasado na siya. Kahit walang condiments. Ito yung mga kutkutin guys eh. Ayan o. Ang masasabi ko lang dito, malambot. Malambot talaga yung karne. Matagal na lang pinapakuluan itong pares, kaya talagang itong mga karne, kaya talagang malambot na malambot. Pero kung laman at laman ng usapan, malambot yung laman. Ayan o, dali lang tanggalin. Grabe. Okay din at na-experience ko to. Kasi ang dami nagre-request talaga sa akin na puntahan ko tong Kuya Bob's. Kaya syempre, hindi natin papalagpasin to. Lambot nga. Malambot talaga. Dami ng langaw. Kung mauubos ko to ah. Grabe guys, so Anli Taba. Nakikita nyo ba yan? Anli Taba. Kung gusto nyo talaga, sabi nga dun sa ano, di ba? Dun sa listano, plus points daw sa heaven. Plus points daw pag kumain ka dito. Ganitong pares yung gusto ko talaga. Manamis-namis. Tapos, malambot yung karne. Di ba? Para sa akin, sulit na to. 149, ganito kadami, oh. Kasi ito, kung wala ka namang budget ng 149, 60 pesos, ito. Marami rin, ang dami rin laman eh. Ang dami rin laman eh. Kulang ang isang kanin. Grabe guys, nag-enjoy ako dun sa kinain ko. Masarap yung pares. Tulad nga sabi ko kanina, ganitong style ng pares yung talagang gusto ko. Tapos, ang lambot-lambot nung kanilang mga karne. Pati yung kutkutin. Yung medyo maano lang, syempre yung bandang litid. Alam nyo naman, basta litid. Medyo hindi talaga ganun kadali kutkutin yun. Pero, malambot. Once natanggal mo na dun sa litid, yung karne mismo, ang lambot guys. Anyway, nakakabusog talaga. Sarap. Solid na solid dito. Sayang guys, di ko inaabot to. Ito yung bagnet eh. Oh. Yung inahalo nila sa pares, pampa-crispy. Tapos na ako kumain eh. Sayang. Ang operating hours pala nito guys is 6 a.m. to 9 p.m. So tuloy-tuloy lang sila. Tapos yung mga peak hours daw nila, yung mga tipong alas 7, alas 8, tapos yung alas 12, tapos alas 3, tapos sa hapon na. Yun yung kanilang mga peak time. Buti lang maaga ako nagpunta kaya hindi ganun karami yung tao. Kaya naman pala ang lambot ng karne. Ayan, pinapakuluan ng gaano katagal yan. Yun oh, binuksan. Ayan yung pares kasi ako nakikita nyo puno ng usok eh oh. Ayan. Ayan guys. Yan yung loob ng pares. Grabe oh. Solid. Oh, di ba? Panalo eh oh.
Ito namang isa, yung pang mami nila. Ayan, oh, punong-puno ng karne, oh. Tsaka taba. Grabe, oh, solid na solid. At ayun na nga guys, dito ko na muna tatapusin tong ating video dito nga yan sa Kuya Bob's Pares to Go dito sa may Valenzuela. Madali nyo lang mahanap yung ano niya, no? Yung location niya. Kasi mawi-waste nyo siya. Pwede nyo siyang i-waste. Kuya Bob's Pares, di ba? Mahanap nyo siya kagad. Madaling-madali lang. Anyway guys, that's about it. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.